Good morning mga ka-DIY. Ito tayo ngayon. May gagawin tayo para sa kotse. Meron akong iPad na binigay sa akin kasama ko sa trabaho. Gusto kong ilagay ito sa aking kotse. Diyan. So i-install natin to dito kung paano, pero hindi muna permanent, kailangan baka manakaw So we're going to install this or make a mount in my dashboard inside the car. So ang kailangan natin iPad, this one, yung nakuha ko lang sa Jewel, nilagyan ko ng magnet. Lalagyan natin ng dito yan, makikita nyo mamaya, saka tape. So umpisahan na natin ang paggawa. Ayan. Hirap eh. Dali lang. Okay. Sa gunting. Ito. Gawin natin. Ito. Alisin natin ito. Paano ito? Okay. Kapitan. Okay, ito na lang. Ito, lalagay natin dito. Ganyan. Tapos, yan dito. Eksakto ang sukat. Tapos, lalagay natin ito dito. Ganyan. Tapos, yung iPad. Ganyan. Ayan, ganyan. Okay? Okay, wait lang. Nakakap tayo ng pesto ng cellphone. Okay mga ka-DIY, pasensya na, wala tayong mapaglagyan ng tape.
Tape more, tape. Matibay. Maraming tape. Wala na tayong tape. Ubus na ang tape. Pero okay na yan. Ito na. Gawa na ang mount. Simple. Lagay dyan. At ilagay ang pipe. Ayan. May saksak. Nasaan na yung ito? Ayan na. Lagi na. Lagi na siya. Try natin mag-play ng radio. Ayos! 90.7 Love Radio. Let's play.